May nagkakagusto na daw sa'yo at sunod ng sunod. Ako sinasabi ko sa'yo, ayusin mo yung pag-aaral mo, hindi yung mga jowa-jowa. Sino naman nagsabi sa'yo, ma? Abay, hindi ko alam. Minarates lang sa akin yan ng kapitbahay nating albularyo. Oh, no! Sinasabi ko sa'yo, pag yun, nabuntis mo na hindi ka pa nakakapagtrabaho. Umayos ka dun. Ninab, nagpa-check up ako, nakakarinig na ako. Hindi totoo yan. Anong pangalan ng doktor? Walang bayad, libre. Ilang beses ka nang niloko, pinagpapatuloy mo pa rin? Bakit? Ano bang meron siya? Yung sa kanya, malaki. Yung sa'yo, maliit. B, ilan na yung lalaki na katabi mo sa pagtulog? Oh no! Nung hindi pa tayo nagsasama. Ikaw palang, B. Yung iba, wala kaming tulugan. Yeah. Paano pa magmahal ng tama? Uminom ka ng Red Horse. Lods, kumain ka na? Oo, kanina pa. Anong inulam mo? Kagaya ng ano mo? Anong kagaya ng ano ko? Tilapia. Jack, sa susunod paglalabas tayo, huwag ka na magsuot ng maiksing short, ha? Wow, ang sweet naman talaga ng butchok ko. Ayaw mo talaga akong mababastos, ano? Hindi. Ang itim kasi ng singit mo, nakakahiya. Sarap magkape kasi malamig. Wow. Ikaw ba? Masarap ka? Masarap ako, uy. Gusto mo, tikman mo pa.